bali guys, hinahantay ko yung in-order ko, no, kay Sir Ronnie. So ayun na yun siya, tingin ko siya na yun. So pupuntahan ko na. Nandun nating Ubiquiti Wi-Fi. Wi-Fi sir, no? So ito na nga guys, lalagay ko to sa aking Vendo Wifi. Sir Ronnie, thank you sa'yo. Sir Ronnie Delos Santos, legit seller. Sabi niya tuturuan niya pa daw ako rito. So welcome back guys, no. So ito na nga. So download tayo na kanyang latest firmware, tsaka yung software controller. Pause ko lang guys, no. Hindi, wag na. Finish. Nga pala guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, no, subscribe na kayo. Thank you. So balik na tayo doon. Pause ko lang. Dapat na lang nagana sa pisonet. Ang gawa ng social distancing. Ooh. So, may account na ako dito, no. Nalagin lang ako. Wait lang. So, okay na, nandito na ako, no. So, nakakabit na yun siya. So, ngayon, punta tayo rito sa devices. Yung nakita na niya. Pending adoption. Adapt and upgrade. Confirm. So, adapting na siya guys. So, tingnan natin kung ano mangyayari. Yan, ganyan. Baka matagal to, ah. So, naging blue. Ano yung sabihin ng blue? Steady blue. So wait ko na lang to guys, kasi updating pa. So yun lang na. Wait. So bale ito na guys, no. Set up ko na siya. Dito pala pinapalitan ng ano, ng name dito sa settings, network. Ito tayo punta, settings, wireless. Ayan siya. Okay, tapos ginawa ko open. Gusto natin na edit. Okay. Ito yung indoor ko, no. Galing natin ito. Hirap lang na guys. Tinanggal ko na si tenda. Maganyan yung tarito. So blue na siya. So disconnect ko lang muna ito, no. Hindi, ito na pala. Hindi, ito maganda cellphone. Wait lang. So welcome back guys, no. So ngayon na set up ko na siya. Ayan. Silang dalawa. So nandito ako sa piso net ko, no. Yung isa. Ngayon naka-mesh na to. Wala na siyang LAN cable. Wala yun. Ito na lang yung meron. Ito pupunta rito. Tapos ito, kahit ito kumukonect na lang dito. So ito blue. Wala na nakakabit sa kanya. So nagawa ko na guys. Shoutout nga pala kay Sir Ronnie, kay Levin, si
Ano pa yung isa? Mayroon pang isa eh. Mamaya talagay ko yung mga pangalan nyo guys sa description. Thank you. So ito po yung gagamitin ko sa aking Piso Vendo. So ayan po, dalawa na po yung access point. Natagalan. So ang ginamit kong wire dito, ito hindi siya outdoor eh, pero ito muna pansamantala. So guys, kung di pa kayo nakasubscribe kay Phone Toys, no? Ito yung aking YouTube. Pasupport naman mga ka-Piso Wifi, ka-Vendo, or sa mga mahilig mag-DIY. So maraming salamat, no? So bukas kakabit ko to. Try kong kabit. So bibidyoan din natin yun. So, ayun yung bendocon. Ayun yung antena. So, ito nakakonect mo. So, pupunta ako dun. Tapos natin kung may signal pa. Okay, let's go. So, nakakapag-pause po. Windows 7 sa nilalagay ko. So, welcome back guys, no? May nag-request sa akin to. Paano ko daw ginawang monitor ng cellphone ko, itong luma. Speed test. So, lalapit ako ng konti guys.
Antena ko nandun. So yun yung antena ko guys. So okay. Thank you guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo. Bye. So ayun guys, no. Wala daw siya makita. So ngayon ang gagawin ko, punta ako dun sa bendo. Dun ako magpipintes ulit. Sige, bye. Ayun na yung pinala mo kaya? Tindig. Para saan to kaya? Ano yan yung bagong OS? OS. Avocado, they have those tea, large 870.